Good morning mga ka-anes! Nako, kagagising natin yan. And welcome back to my YouTube channel kung saan at siya at ang ganda lang. Nako, ngayon ay nagmamayaman ang feeling at nagmama-feeling na naman tayo dahil tayo ay nasa isang magandang hotel dahil sa pa-seminar. So, dapat kasama ko dito si Feeling Maha, kaso inabandon na niya ako. Ayan. So, mag-isa ko here sa Monarch Hotel and itutour ko kayo para hindi lang ako yung nagmumukhang mayaman. Honest. Para pare-parehas tayong nagmamayaman. Hindi naman pwede. Hindi naman masama ang mangarap. Ayan. So, maganda ang kanilang room, di ba? May pa-ilaw si Mayor dito. Yeah. May pa-telepono, syempre. Dial 0 pag meron kang kailangan sa front desk and everything. May pa-blower din. Ayan, may tissue. Ano ba to? May papel na mga ilang pages ba to? 5 pages na ganito. May ballpen, kaso tinago ko na. Alam nyo na yan, bet ko ang mga ballpen. O syempre, para hindi tayo magkasala mga ka-anes, may Holy Bible. Ayan. So, 2 kama. Ayan. 1, 2, there. Pwede kayo mag-tumbling-tumbling. Malakas mayaman ang kama, mga makapal, Ayan, hindi lang lagpas sa aking palad. There. And punta tayo dito sa kanilang upuan. Tuwalya po yan ni Feeling Maha. Feeling Maha, nasaan ka na ba? Bakit mo na ako inabandon na, Char? Umuwi po si Feeling Maha kasi nagmamaganda po siya. Charot, meron siyang na-miss niya ang kanyang family kasi pwede naman online. Yan. Na-miss ni Feeling Maha ang kanyang family, you know naman. There's no place like home talaga kahit ganito pagkaganda yung titirhan or ganito talaga yung kahit ganito kaganda yung accommodation. Once na na-experience mo na, you will always go back to your family. Anyway, this is the last day ng aming second phase. Pero kahapon nandito siya. Yan. Pero busy kaya hindi ako nakapag-shoot. This is the view. Yan, walang bintana. Sana may bintana para pag gusto mo ng fresh air. Pero siguro ayaw nila madumihan. Kaya, yan, walang pabintana si Mayor. This is their study table. Yan. And yan yung upuan. Yan yung aking chismis na bag. Hindi masyado organized. TV. Siyempre. And ayan, may pa-printer din tayo dito. Ito, akala ko nung una lalagyan ng bag, lalagyan pala ng pagkain and everything. Yan. So, dito naman yung parang kitchen, eklaboan naming pagkain. Kapon pa yung iba dyan. Madumi na, di ba? Ito, ref. Charan! Walang laman. Kaane. Umaasa sa ayuda. And then, ito, syempre hindi rin natin ito magagamit kasi wala naman tayong itatagong pera. Pera from Arnie po ako. Pera. Yan, mga cabinet. Ang ganda ng color and everything. Ay, may plastic. Nakawin na natin ito. Gagamitin natin sa yan later. Mga kasi pa-check out na din kami.
Ano ito? Baka meron pa tayong mahablo. Oh, may... Ayan. Tatago na din natin to sa atin na yan. Oh, hanger. Naku, bawal maputol ang hanger. It will cost you 100 pesos at ewan ko kung bakit nasira yung hanger nila. Feeling Carla and feeling Paolo, ayun, na-hold up sila ng 80 pesos. Anyway, itong kanilang gate, maganda kasi yan, kunyari na-late mo siyang ano bang na-late? Hindi naman na-late. So, pasensya na mga kaanes, medyo kagagising natin. Pag hindi mo siya nalock na maayos, mag-a-alarm siya. O, di ba maganda? Pag nandun ka na sa malayo, tapos nag-a-alarm pa rin siya. Alam mo na. Anes, na kailangan mong bumalik para ilock. Ito ang kanilang CR. Maganda ang kanilang CR, pero I wonder bakit walang exhaust fan. Ayan. Black. Ganda yarn. May maganda silang mirror. Oh, super ganda. Okay, ito bowl. Hindi ko alam, medyo barado itong sa room namin. But it's fine. Maganda pa rin. Telephone. Nagulat ako one time. Tumunog ite. Oh, mga chismis. Yan, ang kanilang shower room. Napakalinis. And, body shop. Baka naman. Yan ang ating facial wash. So, yan yung sa room, mga kaanes. Later on, ipapasyal ko kayo sa swimming pool pag nakatakas tayo ng bahagya sa ating mga ginagawang mga bagay-bagay. Anes! See you! So, hindi masyadong marinig ang boses ko dyan mga kaanes dahil sa ulan. Pero ang sinasabi ko dyan, sinisiraan ko si Feeling Maha at saka si Feeling Avelino na hindi talaga sila ang may-ari ng swimming pool na yan. Ako po talaga. Tignan nyo, mag-isa ko, diba? O, rampa pa. At, may pa-body reveal tayo. Oops! Magda-dive si Anes. O, mali. Nauna ang tuhod. O, diba? O, Serena din. Kung mag-swim. O, pwede na ba pang Olympics, mga ka-Anes? Nakakaloka. Nakakamiss lang yung moment na yan. This was taken, I think, 2 weeks before ako magkasakit, magka-dengue, and magka-COVID. Yan, ang saya ko pa dyan, diba? Yun pala, diba? May kapalit. May kapalit na Anes. Yan. I really see to it that I can enjoy things kahit mag-isa ko. Dapat ganun tayo, di ba, mga ka-Anes? Mag-isa ko nagsuswimming, pero happy ako dyan. Pag hindi available ang mga friends and everything, you can be happy on your own. Daming daldal, Anes, no? Ayan, di ba? Swim! Nakakaloka ang tagal mag-swimming ni I'm feeling Ann. Ayan. Thank you so much for watching, mga ka-Anes. See you on my next vlog.